Welcome back to my channel, and this time tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng pampalayas ng lamok since ngayon marami ang nagkakaroon ng dengue. So this will be a DIY na nakita ko sa Facebook. It has been very trending. Patay talaga yung mga lamok. So I'll just be inserting the clip kung ano yung ginawa natin, ano yung mga materials na ginamit natin. And by the end of this video, I'll be telling sa inyo if this has been an effective way of eliminating those mosquitoes. So, here we go. Here they are. Row. Gagawa tayo today ng DIY na pangpaalis ng lamok. So, meron tayo ditong dalawang plastic bottle na may lamang tubig. Meron din tayo ditong dalawang bawang. And meron tayo ditong toothpick. So this has been a trending one sa social media. So ngayon titingnan natin kung totoo ba yung sinasabi nila. So ganito lang yung paraan. I want to show it to you. So tingnan nyo guys yung bawang. Then tingnan nyo yung puwet niya. Tapos kung kayo isang toothpick, itusok nyo lang siya doon sa bandang gitna. Siguro sa gitna, sa middle part. Yes, it is. Make sure na pag pinosession nyo siya, yung puwet yung nakadikit dun sa tubig. So, here it is. Another one. Tusok lang ulit. Dun sa bandang gitna. So, medyo mataba. Then, this is it guys. We'll be placing it na doon sa ating bote. So, ayan. As you can see right now, nailagay na po natin ang ating mga bote. Here's the other one. Lagay na po natin ang ating mga bote. So, I'll be updating you tomorrow on what will happen with this one. Kung epekto ba siya ng maganda. Okay? Kung mag-hello lamok or goodbye lamok na ba tayo. So, ayun na nga. Now, isi-share ko sa inyo ano nga ba yung naging experience ko sa paggamit ng DIY na bote na pagtangkar ng lamok. Since wala naman tayo masyadong ginastos, pinulit lang natin yung bote dyan sa tabi-tabi, nilagyan ng tubig, yung toothpick, nandiyan lang sa bahay, and then yung bawang, tira-tirahan. Yun na nga pala pasin yung pimples ko na to and the other one here. But anyway, medyo nag-lighten na sila lahat because of the products I've shared to you doon sa mga previous kong vlogs. But here we go, let's go back doon sa ating DIY product. Nung gabi na nilagay ko siya doon sa bintana, dalawa, I realized na umaamoy talaga sila. Amoy bawang. As in, amoy bawang yung buong kwarto. Then, nung gabi, nung medyo siguro 12 or 12:30 basta tapos ng 1 a.m., 1 p.m. tuloy. Somewhere like that. Nilagay ko doon sinalim ng kama yung isa kasi parang gusto ko silang paghiwalayin dahil nga masyadong matapak yung amoy. But in fairness ha, hindi naman talaga totally nawala yung mga lamok. Pero nabawasan niya yung mga lamok na nangangagat. Ramdam mo yun kukunti na lang yung nangangagat. Meron pa isa-isa na lang siguro. Unlike before na as in sobrang dami. As in sabay-sabay talaga sila. Pag umaatake, wala na nga akong sustansya. I'm so thin. Hindi nakagating pa tayo. Tapos magkakadengue pa. No. So, I can say this product, ano siya, maganda naman siyang gawin, safe naman siyang gamitin, wala ka namang gagasusing malaki, and somehow naman, napapalayas na yung mga lamok. Sana mapalayas niya na rin yung mga frenemies natin, yung ating mga best friends, kasama yung mga chismosa. So, kung nababahuan siguro yung mga lamok noon, what more? Kung ipalunok mo kay best yun, di ba? So, I can say it is a thumbs up yung ating ginawang DIY na pampalayas ng mga lamok. Sana may ma-invento rin ng pampalayas ng mga chismosa, pampalayas ng mga frenemies, at pampalayas ng mga best. Okay, so please continue supporting my channel by simply hitting the subscribe button and don't forget to hit the notification bell. Thanks for watching my videos. Comment down below kung anong masasabi nyo. Thanks for watching. Goodbye and God bless.